Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sarfaina. Taong 1970, Botolan, Zambales. Isinilang nakakaiba si Sarfania. Ang buhay niya ay hindi naging normal mula sa kanyang pagkabata dahil sa hula ng isang manggagamot na nagpaanak sa kanyang ina. Pinaniwalaan naman yon ng kanyang mga magulang, kaya wala siyang magawa kundi ang sumunod sa lahat ng alituntunin ng mga ito. Ayon sa manggagamot, kukunin siya ng isang makapangyarihang engkanto pagtungtong niya sa hustong gulang. At ang pagkuha sa kanya, ang magiging kabayaran sa panalangin at kasaganaang tinatamasa ng kanyang pamilya. Aminado naman ng tatay niya na nagdarasal ito sa mga nilalang na hindi nakikita, pero ang hindi nito inaasahan ay ang pagkakaroon nito ng kabayaran. Kaya kahit masakit para sa parte nila, tinanggap nila ito dahil wala naman silang magagawa. Bibihira na rin nila noon makausap ang manggagamot, kaya literal na wala silang nalalapitan para malaman ang kasalukuyan niyang sitwasyon. Gayunpaman sa kabila nito, hindi na sila gaanong nag-alala pa. Matagal nang tinanggap ni Sarfaina ang tadhana niya at anumang oras, handa na siyang sumama sa nilalang na sinasabi ng hula. At sa pagsapit ng taong ito, ilang buwan ang nakalipas, bilang na lamang ang mga araw ng kanyang kaarawan. Ngunit sa halip na matuwa, silang mag-anak ay parabang nabubuhay na sa takot. Hindi na nila alam ang gagawin. Gusto nilang iligtas si Sarfaina, pero wala silang ideya kung papaano ito maisa sa katuparan. Kaya naman yung tatay niya, hindi kaagad umuuwi kapag tapos na ito sa trabaho. Sa halip dumadayo pa ito ng bayan para humingi ng tulong sa mga kilalang manggagamot doon. Ang kaso lang, walang nakatulong sa kanilang problema. At sa paglipas ng mga araw, ang pag-asa nila ay mas lalong nawala. Isang gabi, pagkatapos ng nakakapagod na linggo, tahimik silang nagtipon sa hapagkainan, hindi para kumain, kundi para mag-usap. Sarfaina, kamusta ka naman? Ano ang nararamdaman mo? May masakit ba sa katawan mo? 3 araw na lang, anak. Kaarawan mo na. Pero imbis na magsaya tayo, parang nalulungkot tayong lahat dahil sa pagdating nito. Nang marinig ito ni Sarfaina, hindi na siya nagsalita pa. Napayuko na lamang siya habang pilit na pinipigilan ang pagtulo ng kanyang luha. Ikinubli niya ang kanyang lungkot sa aandap-andap na liwanag ng kasera upang hindi ito makita ng mga kapatid niya. Gusto niyang magpakatatag, maging matapang para sa pinakamatinding pagsubok ng buhay niya. Maya-maya pa, hinawakan siya sa balikat ng kanyang ina. Mangiyak-ngiyak itong nagsasalita pero ramdam niya ang matindi nitong pagpipigil sa emosyong nararamdaman nito. Kaya naman imbis na makipag-usap, minarapat niyang panatilihing tikom ang kanyang bibig. Kinaumagahan, maaga pang umalis ang tatay niya. Hindi para magtrabaho, kundi para magbakasakali sa tulong na hinahanap nito. Akala nila hindi ito makakahanap at mananatili itong bigo, pero kinahapunan, dumating ito kasama ang isang lalaki na nasa edad 30 anyos. Bata pa ang katawan, ngunit kapansin-pansin ang mga pilat ng kanyang karanasan. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, kaagad itong nag-usal, nag-alay ng basbas bago siya nito tuluyang kinausap. Sa panimula, nagpakilala sa kanya ang lalaki. Nakilala niya ito sa pangalang Buling, isa sa mga bagong usbong na manggagamot sa Botolan. Aminado ito na hindi siya dalubhasa kagaya ng iba, pero naniniwala ito na ang karunungan niya ay sapat para matulungan ang pamilya ni Sarfaina. Nakiusap din ito sa kanya na magtiwala
Dahil sa mga oras na yon, tanging ito lang ang tao na may kagustuhan na sila'y tulungan. Narinig ko ang lahat ng istorya ng ama mo. Alam ko kung anong pinagdadaanan mo. Kaya pakiusap, magtiwala ka sa akin. Magagawa mo ba yon, Sarfaina? Nang marinig niya ang sinabi ng manggagamot, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Maging siya man kasi, aminado na sa mga oras na yon, tanging ito na lamang ang kanyang magagawa. Kaya naman pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dito na nagsimula ang pagtulong ng lalaki sa kanya. Nagsimula ito sa pagdarasal, bago siya nito bigyan ng basbas mula sa isang tubig na may mga nakalublog na ugat ng puno. Pagkatapos, inikutan nito ang kanilang bahay upang latagan ng mga pangontrang dasal. At sa pagsapit ng gabi, napuno ng usok ang paligid ng kanilang bahay. Amoy ng insenso at nasusunog na kamangyan ang bumalot dito na ayon kay Buling, isa sa pinakamabisang pantaboy sa mga engkanto. Ngunit ang hindi nito alam, hindi pangkaraniwang engkanto ang kanilang makakalaban. Isa itong malakas na uri at kagaya ng manggagamot, nasa panig din ito ng kabutihan. Kaya naman pagtungtong ng kaarawan ni Sarfaina, lahat ng sakripisyo at ginawa nila ay bigla na lamang ding nalagay sa wala. Bago pa man kasi matapos ang araw, may dumating na lalaki na hindi nila kilala. At nung makita ito ni Buling, nakaramdam siya rito ng kakaiba. Batid ng manggagamot na hindi yun isang ordinaryong tao, kaya hindi ito pumayag na makapasok sa bakuran ng bahay nang hindi dumadaan sa kanya. Ngunit pagharap ng dalawa, isang malamig na simoy ng hangin ang sumalubong sa manggagamot. Dito, naramdaman niya ang paghina ng kanyang mga karga, kalakip ng pangangatog ng kanyang tuhod. Kaya naman ang mapansin ito ng nilalang, bahagya itong napangiti habang nagwiwika kay Buling nang, "Ano ang ikinakatakot mo, kaibigan? Huwag kang matakot. Sapagkat tayong dalawa ay nasa iisang panig lang. Hindi ako naparito para sa'yo. Naparito ako para sa babaeng nangako. Nasaan siya? Hinihintay na ba niya ako?" Nang marinig ni Buling ang sinabi nito, bigla itong napayuko. Sa punto kasing yun pinuno, nararamdaman niya ang hindi masukat na kapangyarihan ng nilalang. At kahit nasa iisang panig lang silang dalawa, ramdam niya na kaya siya nitong paslangin ng walang kahirap-hirap. Kaya naman sa halip na ito ay harangin, si Buling na mismo ang gumawa ng paraan para makausap nito si Sarfaina. Pagpasok nila sa loob ng bahay, nadatnan nila ang mag-anak na nakaupo sa sala. Walang imikan at parabang nagdarasal ng isang milagro. Pagbaling ng tingin ng ama ni Sarfaina sa kanila, bigla itong napatayo at doon nagsimula itong magwala. Kagad itong humugot ng itak at walang pag-aalinlangan na sinugod ang kasama ni Buling hanggang sa magkagulo na sa loob ng bahay. Marami sa mga anak nito ang umawat, pero sa galit ng tatay nila, hindi nila yon napigilan. Ngunit sa halip na matakot ang nilalang, buong tapang nitong hinarap ang galit ng ama ng babaeng nangako sa kanya. Sa bawat pag-unday ng taga rito ng ama ni Sarfaina, kitang-kita nila ang pagtagos nito ng walang kahit na anong sugat na natatamo. Makailang beses itong ginawa ng kanyang ama hanggang sa paunti-unti natauhan na ito. "Makinig ka. Kailanman hindi mo ko masusugatan gamit ang sandatang yan. Labas ka sa aming usapan ng iyong anak, kaya huwag kang makialam. Marahil sa isip mo, isa itong malaking pagkakamali. Pero sinasabi ko sa iyo, ang gagawin kong ito ay parte ng kaligtasan ng iyong pamilya. Wala ka pang alam. Wala ka pang alam sa lihim ng iyong anak na si Sarfaina." Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla na lamang itong napaatras
bakas sa kanyang muka ang matinding palaisipan at pagtataka. Yun bang parang hindi ito makapaniwala sa mga nakita at narinig niya? Kalaunan, ang kani-kaninang padre de pamilyang nagwawala ay bigla na lamang kumalma. Maya-maya pa, kusa na itong binitawan ang sandata niya kasabay ng pagsimulang pagtulo ng luha niya. Tulala itong nakatitig sa nilalang, hindi makaimik at makakilos, ngunit ang kanyang muka ay parabang nagsasabi kung ano ang nararamdaman niya sa kanyang kalooban. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng lakas ng loob ang ama ni Sarfaina, tsaka ito nagdesisyong tanungin ng nilalang ukol sa binabalak nito. Nang marinig naman yon ng nilalang na nagbabalat kayo, walang pagdadalawang isip itong sumagot dito ng, "Ililipat ko sa aming mundo ang anak mo. Doon, mabubuhay kami ng normal at tahimik. Magkakaroon kami ng masayang pamilya at sa pamamagitan niya, isisilang ang mga pinakamalalakas na mandirigma ng aming uri. Pero huwag kang mag-alala. Sa kabila nun may maganda rin itong hatid para sa inyo. Magkakaroon kayo ng masaganang buhay, malayo sa karamdaman. At higit sa lahat, isang proteksyon na kahit hindi nyo nakikita, patuloy pa rin kayong pangangalagaan hanggang sa katapusan ng inyong mga buhay." Paano kung hindi kami sumang-ayon? Anong mangyayari? Katakot-takot na kaganapan ng mangyayari sa inyo. Sapagkat ang hindi pagsama sa akin ni Sarfaina ay nangangahulugang pagkakataon para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kaya hanggat nasa poder nyo siya, mararanasan nyo ang mga bagay na kailan may hindi nyo naisip na totoo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad nitong tiningnan si Sarfaina. At sa pagpang-abot naman ng kanilang mga mata, napayuko lang naman siya habang nag-iisip ng malalim. Alam niya na yun na ang oras na matagal niyang hinihintay, kaya hindi niya maipagkakaila ang desisyon na matagal na niyang napagpasyahan. At ito ay walang iba, kundi ang sumama sa nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tahimik nang tumayo si Sarfaina. Bitbit ang kanyang mga gamit, lumapit siya sa lalaki at nang makarating na siya sa kinaroroonan nito, dito na siya nagpaalam sa kanyang ama. Hindi siya naging emosyonal, wala siyang ipinakitang luha at lungkot upang iparating sa kanyang pamilya na hindi labag sa kanyang loob ang desisyon niya. Matapos nun, nagbigay siya ng mensahe bago sumama at noon ding mismong araw, umalis si Sarfaina kasama ang nilalang. Tinahak nila ang daan sa kakahuyan hanggang sa maglaho na lamang sila na parang bula. Sinundan pa ito ng manggagamot pero sa kasamaang palad wala na yung doong naabutan. At nung mapagtanto nito na wala na sila sa mundo ng mga tao, kagad itong bumalik sa naulila niyang pamilya. Nadatna ni Buling ang mag-asawa na nakaupo, tulala at halos hindi makausap. Ang mga kapatid naman ni Sarfaina ay wala ring kibo na parabang kahit sa mura nilang edad, nauunawaan nila ang sitwasyon. Manoy Dindo, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Hindi pa ito ang katapusan. Kung totoo ang nasa panig natin ang nilalang na yon, posible pa natin yung mapakiusapan. Magtiwala ho kayo, Manoy Dindo. Tatagan niyo ang loob ninyo. Ngunit nang marinig ito ng ama ni Sarfaina, napatingin lang naman yun sa manggagamot na parabang may mga katanungan itong gusto ng sagot. Kalaunan, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob, bigla itong nagwika dito ng, "At paano ka naman nakakasiguro sa haka-haka mong yan, Buling? Nakita mo naman na nangyari, hindi ba? Di hamak na mas makapangyarihan ang nilalang na yon kumpara sa atin. Sa tingin mo, pagbibigyan ba nila tayo ng pansin?
Mapupukaw ba natin ang kanilang mga puso kung tayo ay dadaing? Katulad lang sila ng mga taong may kapangyarihan sa lipunan. Wala silang pakialam sa daing ng mga taong nahihirapan. Nagkakamali ho kayo, Manoy Dindo. Ang lahi ng mga engkanto ay iba sa lahi ng mga engkanto. Kung tayo walang pakialam sa bawat isa, sila ay marunong tumingin ng pinagmula ng mga mahal nila sa buhay. Kaya hanggat nasa poder nila si Sarfaina, meron tayong boses. Hayaan nyo, mamayang gabi tatawagin ko sila. Makikipag-usap ako at hihahayag ko ang sakit ng loob na nararamdaman ninyo. Dahil sa sinabi ni Buling, hindi na umimik pa ang ama ni Sarfaina. Bagaman ito'y tahimik, ramdam ng manggagamot ang pagtitiwala nito sa kanyang pangako at mga katagang inilahad niya. Kaya naman paglalim ng gabi, bitbit ang isang maliit na gasera. Tumungo siya sa kakahuyan kung saan dumaan ang dalawa. At doon, nagdasal siya ng taimtim. Hindi alintana ng manggagamot ang mga kakaibang huni sa paligid, maging ang mga bulong ng mga ligaw na kaluluwa. Pagtungtong ng hating gabi, ang kanyang pagtawag ay tapos na. Wala siyang narinig na sagot mula sa mga engkanto, pero malakas ang kanyang kutob na narinig nito ang kanyang boses at mensaheng ipinarating. Pagbalik niya sa bahay nila Manoy Dindo, nakita niya itong nasa labas, matyagang naghihintay sa kanyang pagbabalik. Magandang umaga ho, Manoy Dindo. Pasensya na kayo kung pinaghintay ko kayo ng matagal. Nasabi ko na sa kanila ang lahat, kaya wala na tayong gagawin kundi ang maghintay ng kanilang sagot. Maaring sa mga susunod na araw, may darating na delegado ng kanilang lahi. Maraming salamat, Buling. Maraming salamat. Pagkatapos ng kanilang usapan, kaagad naman silang pumasok. Dala ng matinding pagod, nagkaroon sila ng magandang pahinga. Halos tanghali na rin ang magising ang ama ni Sarfaina, dulot ng pagod na hindi lang sa katawan, kundi maging sa kanyang kaluluwa. At sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang pinagtuunan ng atensyon, kundi ang paghihintay at pagtatrabaho sa kanilang lupa. Para naman hindi sila gaanong malungkot, madalas na sila noong bumaba ng baryo upang makipag-usap sa kanilang mga kadugo. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginawa hanggang sa paunti-unti ang sugat sa pagkawala ni Sarfaina ay dahan-dahan ang naghilom. Inakala ni Manoy Dindo na doon na magtatapos ang kanilang kalbaryo, pero lingid sa kanyang kaalaman, malapit nang dumating ang panganib na hindi nila inaasahan. At nagsimula ang lahat ng iyon matapos ang muling pagbalik ni Sarfaina sa kanila. Hindi nagtagal si Sarfaina sa bahay nila Pinuno dahil pinabisita lang ito ng bago nitong kinakasama. Ito rin ang naging daan upang maibigay ng nilalang ang paalala nito sa pamilya. At kagaya ng inaasahan, naunawaan naman ito ng tatay niya. Nangako si Sarfaina na dadalaw isang beses sa isang buwan, kapalit ng kanilang pananahimik at pagtanggap sa kanyang tadhana na tinahak. Nangako rin itong hindi sila pababayaan, lalo na ang mga kapatid niyang wala pang kamalay-malay sa mga nangyayari. Nang maunawaan ito ng kanyang mga magulang, ang pagnanasa nitong maibalik siya ay kanila na ring kinalimutan. Subalit pagkaraan ng 2 araw, pag-alis ni Buling sa bahay nila, may hindi inaasahang bisita ang dumating. 2 matanda na nagpakilalang kadugo ng ina ni Sarfaina ang nagpakilala sa tatay niya. Wala mang ideya si Manoy Dindo sa pagkakakilanlan ng mga ito. Napilitan siyang papasukin yon sa kanilang pamamahay. Ngunit pagtapak nito sa loob ng bahay, isang malakas na sigaw ang kanyang narinig mula sa kanyang asawa. Dito, nalaman niya na hindi mga tao ang kanyang pinapasok, kundi mga nilalang na tila dumadaya sa kanyang mga mata. Dahil sa sigaw nito, kagad namang nabulabog ang mga nilalang. At sa isang kisap mata,
Kumaripas ito ng takbo papalayo hanggang sa hindi na nila ito nakita. Gulat na gulat man si Manoy Dindo, kagad niyang nilapitan ang kanyang asawa na umiiyak habang nanginginig ang buo nitong katawan dala ng matinding takot. Dindo, sino ba ang mga yon? Bakit mo sila pinapasok? Nang marinig ito ni Manoy Dindo, kagad itong tumugon sa kanyang asawa ng, Dahil nagpakilala sila ng mga kadugo mo. Hinahanap ka, kaya sinamahan ko sila rito. Wala akong nakitang kakaiba sa kanila, Gloria. Maniwala ka. Dahil sa sinabi nito, minabuti naman ng kanyang asawa na pakalmahin na rin siya. Di na rin siya nito sinisi dahil alam nito na isa lamang siyang biktima. At bago pa man lumala ang sitwasyon, inabisuhan siya ng kanyang asawa na humingi na ng tulong sa kaibigan nila. Alam nito na hindi doon magtatapos ang lahat, kaya kailangan nilang magdoble ingat. Nang marinig naman ni Manoy Dindo ang sinabi nito, kagad naman yung umalis. Punong-puno man ng takot at hindi maipaliwanag ang nararamdaman, hinanap nito si Buling sa bayan. At pagkaraan ng ilang oras na paghahanap, nakita niya ang manggagamot. Nadatnan niya ito sa isang bahay ng pasyente nito nang gagamot ng batang inaswang. Pagsilay naman ito sa kanya, inabisuhan siya nito na maghintay ng ilang minuto sa labas. Hindi kasi nito maaaring iwan ng pasyente, lalo pat mapanganib na sitwasyon ang kinakaharap nito. Kaya kahit nagmamadali, napilitan si Manoy Dindo na maghintay. Pagsapit ng alas 8, wala pa rin siyang nakikitang lumalabas. Inabot pa siya ng alas 10 sa lugar para lamang makahingi ng tulong sa kanyang kaibigan. Alam niyang napakatagal ng kanyang paghihintay, pero dala ng matinding desperasyon, lahat yon ay baliwala. Kalaunan, paglabas ni Buling, nakita siya nitong halos makatulog na sa upuan kung saan siya naroon. Paglapit nito, kagad naman siya nitong tinapik kasabay ng paghingi nito ng dispensa dulot sa ilang oras na paghihintay niya. Pasensya na ho kayo, Manoy Dindo. Gusto ko man kayong labasin kanina. Hindi yun po pwede. Matagal nang dumaraing sa akin ang batang yun. At yung pamilya niya, halos magmakaawa na para lamang siya ay maisalba. Tawag ito ng aking tungkulin, kaya wala rin ako magagawa. Sapagkat ang aking pananampalataya ay hindi ko ginagawa dahil lamang gusto ko, kundi ito ay isang trabaho na kailangan kong gampanan, anuman ang mangyari at anuman ang sitwasyon. Nang marinig ito ni Manoy Dindo, hindi na ito nagsalita. Sa halip nakiusap na lamang ito sa manggagamot na kung maaari ay sumama ito sa kanya para matulungan sila. Kaya naman ang marinig ni Buling ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip itong sumunod kahit yon ay pagod na pagod na. At sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ng tungkol sa dalawang matandang nandaya sa kanyang paningin. Lahat ng nangyari noong araw ay inilahad niya upang maunawaan ng manggagamot ang kanilang sitwasyon. At nang malaman ito ni Buling, dito niya napagtanto na hindi biro ang kalagayan ng kanilang pamilya. Manoy Dindo, ang mga nilalang ay walang kakayahan na gumamit ng katawan ng tao para makapandaya. Maliban na lang kung sila'y mga aswang. Naniniwala ako na ang nakatagpo ninyo ay mga nilalang ng kadiliman. At sa kutob ko, hindi itong magiging una ninyong engkwentro. At kung hindi nyo sila pipigilan, posibleng may mamatay sa inyong panig. Huwag ho kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya. Ilang minuto pa ang lumipas. Halos abot tanaw na nila ang bahay nila Sarfaina. Ang kaso lang habang papalapit silang dalawa, may napapansin si Buling na kakaiba. Doon, sa itaas na bahagi ng bahay, may mga tao siyang nakikitang gumagapang. Hindi ito normal kagaya ng mga pangkaraniwang tao sa kadahilan ng mahahaba ang katawan ng mga ito.
Para rin yung butiki kung titingnan. Tapos ang mga mata nito ay nagliliwanag sa kabila ng napakadilim na paligid. Sa puntong yon, kagad niyang napagtanto na hindi ito ang tipo ng mga nilalang na dapat nilang basta-bastang lapitan. Kaya naman sa halip na magmadali, kagad itong naghanap ng lugar na pwede nilang pagtaguan. Ngunit nang marinig ng ama ni Sarfaina ang sinabi ng manggagamot, hindi ito sumang-ayon sa plano. Kesyo, walang kasama ang kanyang pamilya, kailangan ito ng tulong nila at kung ano-ano pang mga salitang bunga lamang ng matinding emosyon. Nang marinig naman ni Buling ang sinabi ni Manoy Dindo, kagad niya itong hinawakan sa kwelyo ng damit, sabay tinitigan ng malapitan. Manoy Dindo, hindi ito isang laro. Hindi sa lahat ng oras ang gusto mong susundin natin. Alam mo ba kung ano ang mga nilalang na itinuturo ko ngayon sa'yo? Mga aswang yan. At kapag nakita ka nila, hindi sila magdadalawang isip na patayin ka. Nang marinig ni Manoy Dindo ang galit sa mga salita ng manggagamot, di na ito nagpumilit pa. Sa puntong yun kasi, napagtanto nito ang bigat ng sitwasyon na kinakaharap nila. Kaya sa halip na tumutol, tahimik na lang ito roong sumunod. Wala nang salita, basta lahat ng ipinapagawa nito, sinunod niya ng bukal sa kanyang loob. At pagkaraan lang ng ilang segundo, nakahanap sila ng isang puno na pwede nilang pagtaguan. Ilang metro rin ang layo nito sa kanilang pamamahay, kaya mula roon, abot tanaw nila ang mga nilalang. Ngunit sa kanilang pagmamasid, tila bang nakukuha na ng mga ito ang kanilang amoy sa hangin. At sa isang iglap, sa halip na maghanap ng daraanan papasok ng bahay, nagdesisyon itong hanapin ang mga taong nagmamasid sa kanila. Bigla itong kumaripas ng takbo, naglibot sa paligid habang nagpapakawala ng malalakas na atungal. At habang nangyayari ang mga bagay na yon, maigi namang nagtago sila Manoy Dindo. Sa sobrang takot at pagkabahala, may mga pagkakataong nakakalimutan na niyang huminga. Mabuti na lang, hindi nagkukulang yung manggagamot na kasama niya, kaya hindi siya basta-bastang nalulunod sa sariling takot na kanyang nararamdaman. Nagtagal ng halos ilang minuto ang ganoon niyang pakiramdam, hanggang sa mapansin ng ama ni Sarfaina na ang mga nilalang ay malapit na sa kanila. Pagsilip niya sa mga ito, doon niya nakita ng malapitan ang nakakapanindig balahibo nitong anyo. Bukod sa mahaba nilang mga katawan, may maikli rin silang mga braso na may mga mahabang daliri at mga kuko. Wala ring kapasidad ang mga ito na magsalita, na parabang nabibilang sila sa mga mababangis na hayop. Napakatalas din ng kanilang pang-amoy. Animoy hindi na nila kailangang gumamit ng paningin para mahanap ang kanilang biktima. At dahil dito, kung kaya't kaagad silang natagpuan ng mga ito. Nang matumbok na ng mga aswang ang kanilang kinaroroonan, mabilis itong lumundag sa itaas ng puno kung saan sila nagtatago. Pagbaling nito ng tingin sa ilalim, nakita nito ang ama ni Sarfaina na nanginginig dulot ng matinding takot. Walang sabi-sabi, bigla siyang sinunggaba ng nilalang, ngunit bago pa man siya nito malapa, tumama na sa leeg nito ang malaking tipak ng kahoy na hawak-hawak ni Buling. Biglang sumubasob ang ulo nito sa lupa, kasabay ng pagpakawala nito ng malakas na atungal. Kaya naman sa halip na tuluyan ng manggagamot ang nilalang, napilitan nitong mapaatras dahil sa biglaang pagsugod ng mga kasama nito. At sa isang kisap mata, kagad silang nasukol ng mga aswang. Kargado ng bakod at puder si Buling Pinuno, pero ibang usapan na pagdating sa ama ni Sarfaina. At yon ang bagay na iniisip ng manggagamot habang nakaharap sa mga nilalang na handang pumatay sa kanila. Nagtagal ng halos ilang minuto ang nangyaring habulan bago sila makarating sa kakahuyan kung saan wala na silang matakasan. Pagod na rin noon si Manoy Dindo
na ultimo paghakbang bilang na lang din ito. Kaya naman sa hindi maiiwasang panganib, inilahad ng ama ni Sarfaina sa manggagamot na iwan na lang ito. Siya ang magsisilbing alay at sakripisyo upang makatakas ito sa lugar na yon. Ngunit nang marinig ni Buling ang sinabi ng ama ni Sarfaina, hindi ito pumayag. Tutol siya sa ganoong desisyon dahil alam niya sa kanyang sarili na habang buhay niyang kakarguhin ang konsensyang yon. Kaya naman sa halip na sundin ang utos ni Manoy Dindo, nanatili siya. Pasensya na ho kayo, Manoy Dindo, pero hindi ako makakapayag na mabuhay kapalit ng kamatayan ninyo. Kung ito na ang panahon nating dalawa, malugod ko itong tinatanggap. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad niyang hinugot ang natitira niyang sandata. Ang punyal na ginagamit niya sa panggagamot, ang huli niyang natirang alas para labanan ang mga nilalang. Nang masipat naman ito ng mga aswang, hindi ito nagdalawang isip na umatake sa kanila. Kagad sila nitong pinagtulungan hanggang sa magtamo na sila ng malalalim na pinsala sa katawan. At pagkaraan lang ng ilang minutong pakikipagmatigasan, ang dalawa ay tuluyan na ring nanghina hanggang sa mawalan na ito ng kapasidad na lumaban. At sa harap ng nanghihina nilang katawan, dahan-dahan silang pinalibutan ng mga nilalang. Bawat isa walang ipinapakitang awa sa mga mukha nila, na parabang ang mga nasa harapan nila ay pawang mga pagkain lamang sa kanilang mga mata. Inakala ng mga ito na doon na magtatapos ang laban sa pagitan nila, pero hindi nito alam, kanina pang nakamasid sa kanila ang mga engkanto. At sa isang kisap mata, mula sa madilim na bahagi ng mga gubat, biglang yumanig ang lupa kasabay ng pagdagungdong ng mga gulong mula sa malalaking karwahe. Sinabayan ito ng atungal ng mga higanting hayop hanggang sa dito nila makita ang mga tikbalang na tumatakbo. Napakarami nito, kaya naman nung masipat ito ng mga aswang, lahat sila ay nagulat. Bawat isa hindi na nagkaroon ng oras para makagalaw pa. At bago pa man sila makalayo roon, pinatag ng mga tikbalang ang lupa kasama ang kanilang mga katawan. Matapos ang pangyayari, naglaho na parang usok ang mga ito. At ang tanging natira na lang sa lugar ay walang iba kundi sila Buling at ang ama ni Sarfaina. Gulat na gulat man sa mga nangyari, kagad silang tumayo at tumakbo papasok ng bahay. At magmula noon, lahat ng nilalang na gumagambala sa kanila ay pinapatag ng mga tikbalang. Kalaunan, napagtanto ng manggagamot na ang mga nilalang na pumuprotekta sa mga magulang ni Sarfaina ay nagmula sa lahi ng mga engkanto na kumuha rito. Dahil sa proteksyon ng mga nilalang na yon, nawala ang takot sa pamilya. At dito na rin nagsimula ang marangya nilang pamumuhay hanggang sa naabot na nila ang buhay na pinapangarap nila. Pero sa kabila nito, nanatili pa ring palaisipan para sa parte nila Manoy Dindo ang misteryosong buhay ni Sarfaina, ang magluluwal ng mga malalakas na mandirigma.